Welcome back mga kapadya at welcome din sa mga bago nating viewers dyan. Ito po ang Part-Time Cyclist, ang channel kung saan makapanood kayo ng mga bike related contents. So mga kapadya, meron ako dito hawak na gulong. So ito yung gulong nung luma kong mountain bike at ito yung sunod na i-restore ko. Ito yung rear wheel, dito sa kaliwa ito yung front wheel. So dito sa front wheel, chinek ko siya kanina, okay pa siya and maganda pa yung kanyang spokes, pati na rin yung buong hub niya. So ang kailangan niya lang ay regreasing, pero parang okay pa rin yung kanyang bearings, pero siguro mapaltak ko na rin. Samantala dito naman sa rear wheel, mukhang hindi ko na ito mare-restore mga kapadya. So ang papakinabahan ko na lang dito ay yung kanyang rim. Mahirap tanggalin yung threaded na cogs na nakalagay dito sa cassette type na hub. And kung matanggal ko man siya, mahirap na makahanap ng pyesa na angkop dito sa cassette nito, kasi iba yung design ng mga bagong cassette mga kapadya. And yung kanyang mga spokes dito, ayan, meron ng mga naputol, so hindi ko na to nire-reuse kasi medyo delikado na. Baka meron pang ibang bumigay. So luckily alloy itong rims nito, so yan, papakinabangan natin, hindi siya kinalawang. Dadalhin ko siya sa bike shop para ipa-repair. So ipapatakit ko yung kanyang mga bagong hubs and spokes. Samantalang ito namang front wheel, nire-regress ko naman. Sa mga bago lang dito sa channel ko, baka nagtataka kayo bakit hindi ko inayos yung rear wheel. Kasi mga kapadya, wala pa akong tool or wala pa akong wheel alignment tool at wala rin akong spoke wrench. Medyo may kamahalan kasi yung investment para dito sa wheel alignment or wheel repair. So ang una kong gagawin mga kapadyak ay lilinisan ko itong buong gulong, kasi magandang mag-ayos kapag malinis yung buong pyesa. Yung gulong niya at interior, pati na rin yung rim tape ay hindi na magamit mga kapadyak. Sobrang luma na nito, so sobrang katagalan na, gapok na yung buong tire niya. So lahat na ito alisin ko at ang ititira ko lang ay yung buong wheel set, which is yung rim, spokes and pati na rin yung hub. So ang ginamit ko lang dito ay degreaser tsaka counting motorcycle na cleaner, pero hindi ko na pinakita dito sa video. Ayan, after ko linisan at matuyo itong buong wheel set, sisimulan ko na siyang baklasin. Alisin ko yung axle niya and papalitan ko, re-regress ko yung buong hub nito at papalitan ko ng bagong bearings, kasi matagal na yung bearings nito, so baka alam nyo na, bumigay in a later time, so maniniguro lang tayo. Okay, so baka merong bike mechanic na nanonood dito sa aking channel at sabihin na bakit ganito yung ginagamit na tools ko sa pagbaklas ng hubs. Kasi mga kapadyak, dito sa video ito, hindi pa dumarating yung in-order ko na mga cone wrench. And during this time mga kapadyak, ay kakasimula lang ng ECQ dyan sa Maynila. And ayun, nagkukos siya ng delay. Nung natanggal ko yung axle nitong hub mga kapadyak, bumungad sa akin yung maitim na grasa. And kailangan ko pala talaga itong lagyan ng degreaser na medyo madami. Kaso ang problema, hindi talaga matanggal lahat. Kasi sa sobrang tagal ng grasa dito, yung iba tumuyo na at dumikit na dito sa surface ng hub. Pero kahit ganoon, sa palagay ko naman, hindi naman tumaka-apekto ng sobra sa performance nitong bike na to. Okay, so itong gagamitin kong bagong bearings mga kapadyan ay design lang talaga para sa front standard hub. And ayun, ang maganda dito, meron siyang bilog na frame and dun nakakabit yung mga ball bearings. So unlike kanina na hiwalay-hiwalay yung mga ball bearings, nalalaglag siya kapag binubuksan mo yung axle. So dito, walang chance na malaglag yung mga ball bearings. So, bumili ako ng ordinary lang na rim tape. So, para itong manipis na interior lang na pinagdikit. And yun ang pangtatapal natin dito sa rim. So, para hindi masugatan yung ating interior. Yun, ordinary lang din yung interior nito. Mahaba lang yung pito niya. And ayun, ang gagamitin nating tire ngayon ay ang compass tires. Sobrang mura lang ng tires na to, pero para sa akin, maporma siyang tingnan. Design siya for cross country. Hindi nga lang competitive. Hindi lang siya designed for competitive racing. Okay mga kapadyak, so ayan, ito na yung kinalabasan ng buong wheelset ko. Para sa akin, hindi man siya kasing ganda or same or equal ng isang brand new na wheelset. Para sa akin, acceptable na ito maganda na siyang tingnan para sa akin. So salamat sa panonood mga kapadyak. Ito po ang Part-Time Cyclist. Go for a ride and explore new paths.